na ang PPC ay hindi lamang isang pangarap. Ito ang katuparan ng napakaraming pangarap, lalong-lalo na sa ating mga kabataan at lalong-lalo na sa mga gulang na katulad nyo at katulad ko po. Ganito na lamang ang pagpapahalaga ni Pangasinan Governor Ramon Monmongico III pagdating sa kalidad na edukasyon sa probinsya. Alinsunod sa adhikain ng gobernador, isang basic graphic design workshop ang isinagawa sa bayan ng Lingayen. Pinangunahan itong mismo ng Public Employment Services Office o PESO ng pamahalang panlalawigan. Mga estudyante, guro, freelance workers at business owners ang nakinabang sa naturang programa. Layo nitong bigyan ng kasanayan at masuportahan sa patuloy na pag-unlad ang mga ito sa pamamagitan ng mga praktikal na pagsasanay, gaya na lamang ng graphic design. Samantala, nasa higit 7,000 trabaho naman ang alok ng nasa 50 mga kumpanya sa 124th Labor Day Job Fair sa May 1 sa Baguio City. Sa kabila ng hamon sa ekonomiya, pagtitiyak ng pribadong sektor na bukas pa rin sila sa pagtanggap ng mga panibagong workforce. No, we didn't. We're still welcoming different applicants. We're still offering different employment opportunities to the whole community. Bukod sa alok na trabaho, magkakaroon din ng one-stop shop para sa lahat ng government agencies para sa kaukulang mga dokumento na kailangan sa trabaho, gaya ng SSS, PhilHealth, Pag-ibig at iba pa. At kung interesado naman na magsilbi sa gobyerno, mayroon ding pwesto ang Civil Service Commission. Ito po ay handog po ng Department of Labor and Employment, of course, in coordination with the employers, PESO of Baguio City, SM, and of course ang DMW. Para po ito sa lahat ng mga manggagawang naghahanap po ng trabaho, especially po sa panahon na to na meron po tayong nararanasang krisis. Tema ng selebrasyon, disenteng trabaho para sa lahat, iisang hangarin, bagong Pilipinas, sama-samang mararating. Jose Robert Inventor, RNG News.